Una sa ilang mga kapuntahan nila. Kung sa ilason. Ayo. Ang tao. Mga Sebujing. Ay, hanggang sa'yo. Gini lang. Apa? Ilang banana. Ha? Wala lang. Ganyan din, palit may kuan, tangad. Ako lang ga. Hello everyone! Welcome again to my channel. So I'm back. And today ay magluluto tayo ng beef rendang. But before we start po, gusto ko man magpasalamat sa ating sponsor. Hello ma'am! Mula kay Ma'am Carmen Suset po in Los Angeles, California. Siya po yung kapatid ni Ma'am Yvette Shuho last time na nag-sponsor din sa ating feeding po. Thank you so much po sa donation po. And ito pala ang ating mga sangkap. So, meron ako ditong 30 kilos ng laman ng baka. Siyempre, unod sa baka ba din. Kailangan din pala natin ng dulaw or turmeric, bawang, sibuyas, sili, luya, and tanglad po. And ito yung for twist po, ito po yung sebujing. Kung wala kayo nito, okay lang. Skip these ingredients po kung wala kayo nito sa inyong lugar. And then, kailangan din natin ng niyog. So, 5 niyog. Meron ako nitong 5 niyog. So, let's wash the ingredients first. Tabang lagi, para sa tungway tabang sa ludilaw. Hilabtan. Na, kapog daw, no? Isa. Eh, doktor din siya, no? Isaro diri sa palanggana ang sabaw tenbe.
Ano po ba? Gusto mo ba ito? Ayaw. Bak-bak na. Ano po siyang birthday, kitagaan siya regalo. Gana ka. Ang dili puti ang manok. Nalagi ganyan. Ha? Wala naman, sinigay naman. Magluto naman lang siya. Hanap yan. Boy mo ba? Sige dito dapitin. Sige. Mix ko lang siya. So magawa tayo ng gata. Gagamit ako ng sabaw ng niyog. Ito yung tubig ng niyog. Nawang. Ayan, gapa kayo. Okay na lang siya. Ang wako kantog abono. Okay, maad ko mamirong hapon. Mangingil ko dito. Now, pipigaan ko po ulit ang ating niyog. Pangalawang, ano siya, para sa pangalawang gata. Kasi kailangan natin ng sabaw eh. So instead, gagamit tayo ng tubig. So pigaan na lang natin ulit tong niyog. Babayan, hindi ko kayo tatantanan. Lagay tayo ng mantika. So ito po yung dinikdik natin na spices. Pag mainit na yung mantika, igisa na natin siya. Kapag gumango na po yung spices, ilagay na natin ang sebujing. Ito yung wild scallions. Maglagay po tayo ng asin, pampalasa. Pwede kayo mag-add ng seasonings kung gusto nyo. Ngayon, ilagay ko ng ating karne. Ngayon, ay ilagay ko na ang pangalawang gata. Ito yung magpalambot sa ating karne. Maglagay po tayo ng Star Anise. Black pepper powder. Maglagay din ako ng soy sauce. And white sugar. Maglagay din ako ng asin. Mag-add ako ng asin kasi pang painalasa na siya ba. Ito yung lemongrass stalk na dinikdik ko para mas mabango ang ating beef rendang. Kapag nag-reduce na po yung sabaw, pwede na natin ilagay ang coconut milk, yung unang piga. At hayaan lang natin siyang mag-dry. Ito. Sinabaw? Buhon, maabot og 1 in. Buhon, maabot og 1 in yang kwan. Fluid. Ay, ang subscriber. So, ito, malapit na siyang mag-dry. Pwede na siguro itong hanguin para may kunting sabaw naman yung ulam. Hindi na kumadlok mo haon basta. Mali kayo. Sarap. Kami kaya. Mumukha ka sa tanan. Alam saman ko. So, di makakawala mo anak-anak mo.
Daw, tayo. Na may kayo, Jud. Kamay! Ali, Justin! Doa ka, Justin! Ka! So, ang nagawa po pala natin ay good for 132 person po, and we also have juices po. So, ang destination natin ngayon ay papunta tayo sa Bukid in Iligan City po. Let's go! Bye-bye, Nico! Ay! Balik kami! Uli na, dito na! Bye-bye! Greg juice. Diyos, oh. Salamat. Sige, dali! Ikaw linya, be. Oh, ikaw ang bata. Dali, day. Oh, hi man. Sabihin na, May. Thank you lang ka, ha? Okay. Thank you lang. Hoy! Mama, anak kaka, mama, pakay ko nimo ha. Agaw. Oh, ila mo lang. Agaw na. Hindi ko malakas pero dali lang. Naka-juice oh. Ako yung galing sa Iyabe. Ikaw daw yung nalinay. Nasa nanay alin mo? Oo.
Salamat. Salamat. Okay, very good. Okay. At Nami kayo. Uy, ano ba yan? Oh, dandahan lang to eh. Ano kaluoy. Kayo. Bukid ka niya eh.